Alright, so magandang gabi po sa ating lahat, sa lahat po ng makakanood sa aking live video ngayon, magandang gabi po. So, welcome back po sa aking channel. So, pasensya na po kayo kung ngayon lang po ako upload o nakapag-live dito sa aking channel. Medyo matagal-tagal na pong panahon na wala po akong update sa aking channel. Siguro dahil naging busy po ako sa ministry, naging busy sa ibang bagay kaya hindi po ako naglaylo muna ako sa pagba-vlog. So yun po. So nakita niyo naman sa title no na part 2 ito, itong live na to is part 2 ito sa about po sa epektibong gamot para sa up no, or sa Tagalog iba yung ibang term sa kanila is alapa-up, or sa Bisaya is up. So kasi sa andaming sa sa ano ko kasi, sa account ko po kasi, sa YouTube channel ko, maraming mga nagko-comment, no, nagtatanong kung kumusta na daw yung asawa ko after nung gumamit siya ng gamot na sinabi ko nga dun sa video, yung para sa up, kumusta yung asawa ko, kung hindi na ba bumalik yung up sa mukha niya, or ano nang nangyari. So maraming mga tanong kung saan ko daw nabili, magkano daw, pwede ba sa mga bata. So ang daming tanong. So dito kaya naisipan kong mag-live para masagot po yung mga tanong nyo, para hindi na kayo mahirapang mag-comment ng maraming comment, paulit-ulit na mga comment, no. Ilang beses na akong nagsagot, tapos yun pa rin yung question sa iba. So kung pwede naman siguro mabasa nyo yung sagot no sa ibang comment, yun, kung naintindihan nyo ba. Pasensya na kasi yung pagtatagalog ko hindi masyado akong magaling sa Tagalog. So yun na nga. So unahin muna natin yung tanong na kumusta na ba yung asawa ko. So almost 2 years mahigit na yung video na yun, yung in-upload ko. So kumusta na yung mukha niya ngayon after 2 years mahigit? Bumalik ba yung up niya or hindi? Okay. So ang sagot po is hindi na siya bumalik, no. So ipapakita ko sa inyo yung mukha ng asawa ko ngayon, kung kumusta na yung mukha niya, ano na nangyari, anong estado ng mukha niya. So, Aribe. Estado. So, para makita niya talaga na totoo yung sinasabi ko na hindi na talaga mabalik yung up. Tsanay! Oo, So, hindi na ito po ang yung bumalik. mukha niya ngayon. So, dati po, dito po yung up. No, dito binaw. Okay. So, dyan po yung up dati. Pero, simula lang nilagyan ko po ng gamot na iyon is hindi na talaga siya bumalik. Tsaka 4 days niya lang ginamit yung gamot. Naging effective talaga sa kanya at hindi yung talaga bumalik si up. So, yun na. Naging gwapo na siya ngayon. Bitaw. So, next na katanungan. So, yun na. After 2 years, hindi na talaga bumalik. Ni isang beses na isang up. Wala na. Hindi na talaga bumalik. So, next question. Saan ko ba nabili ang question is, anong pangalan ng product na binili namin? Okay? Kasi ang dami-dami talaga nagtatanong paulit-ulit, anong product yan? Anong product yan? Okay, parang hindi naman yata nanonood ng video. So, yung pangalan po ng product is Salicylic Acid Up Solution. Okay? So, ulitin ko po, ang pangalan ng product is Salicylic Acid Up Solution. Okay? So, yun po yung pangalan ng product. So, nakabote po siya. Okay? So, saan ko ba nabili o saan natin pwedeng mabili? So, sa amin po, yung sa amin is nabili po namin siya sa Watson. Okay? Dito po sa Bohol, sa Tagbilaran po, sa Watson po namin binili. Hindi ko po alam kung sa ibang branch po ng Watson, nagbibenta ba sila o hindi. Basta sa amin. At saka dito din po sa amin, dito sa Bohol, meron din pong nagbibenta dyan sa mga pharmacy. Okay? Kaya i-try nyo pong tumingin or magtanong sa mga pharmacy malapit po sa inyo kung meron po nagbebenta po ng up solution, yung salicylic acid. Okay, nakabote po siya. Yun, doon po namin nabili yun. Next na katanungan, yung question na pwede ba daw sa bata? Okay, so hindi ko po maalala sa instruction kung pwede ba siya sa bata o hindi, pero para sa akin po is parang
hindi po siya yata pwede sa bata kasi parang hindi niya makakayanan ang hapde. Kasi sobrang hapde po ng gamot na yon, yung salicylic acid. Pag nilapat na po sa balat nyo, o kunyari sa up-up, pag nilapat na po ganyan, sobrang hapde po talaga. So siguro hindi kaya ng bata, baka maiyak siya o masaktan siya. Kaya wag nyo lang po sigurong pilitin, or siguro magtanong sa mga pharmacy kung anong ibang product na pwede sa mga bata. Kasi yung, syempre, alam naman natin na yung mga yung balat ng mga bata is sensitive pa, tsaka hindi pa masyadong matapang, or hindi niya pa kayang mag-absorb ng mga matatapang na gamot o matatapang na sabon, ganun. Kaya careful po tayo sa pag-apply. Wag muna nating i-apply dire-diretso sa bata, sa bata na may up-up. Magtanong po muna tayo, no, sa mga mas nakakaalam. Okay? So, disclaimer lang po, hindi po ako pro, hindi po ako doktor, hindi po ako dermatologist or anong profession ba yan. So, wala pa akong alam yan. Ang sinishare ko lang po is based po sa experience namin, kung ano pong ginawa naming paraan para gumaling po yung up-up ng asawa ko. Okay, so ando na yung unang tanong, kumusta na yung asawa ko after many years. Pangalawang tanong is saan nabili, ay yung pangalan. Pangatlong tanong is saan nabili. Pang-apat na tanong is pwede ba sa mga bata. Ikalimang tanong is magkano. Okay, magkano. So yun nga tungkol dyan sa tanong na yan, kung magkano. Actually, nakalimutan ko na po talaga. Nakalimutan ko na po kung magkano po yung product na yun na binili. Pero, approximately, nasa mga 60 plus. Kung hindi ako nagkakamali, nasa 60 plus po yun, 2 years ago. Okay, hindi ko po alam kung magkano na po siya ngayon. Basta, yun po yata yung naalala ko, mga 60 plus kung hindi ako nagkakamali. Okay, yun po ang pangalimang katanungan. Pang-anim na po tayo, mga posibleng mga tanong para masagot na talaga. Pang-anim na katanungan, paano siya i-apply? Okay, paano nga ba siya i-apply? Kukuha lang po tayo. Hindi ko na mapapakita sa inyo kasi yung bote, kasi wala na. Pinamigay namin sa mga kasama namin, kakilala namin na meron din silang up-up para makatulong din sa kanila. Okay, so paano siya i-apply? Kumuha lang tayo ng konting bulak, tapos lagyan natin ng drops ng up-up solution, tapos idampi-dampi lang natin sa balat na may up-up. Kunyari dito sa mukha natin, kung merong up-up, idampi lang natin ng bahagya at pakonti-konti lang, dahan-dahan lang kasi sobrang hapdi po nun. Kaya dahan-dahan lang. At hindi natin siya pwedeng ilagay kung hindi pa tayo naghilamos o naghugas o naligo. So, bago tayo maglagay ng up-up solution, make sure nga kagagaling mo lang maghugas, kagagaling mo maligo o maghilamos. Kung sa mukha man yan, is maghilamos muna, hugasan muna yung mukha natin ng sabon. Tapos, pag okay na, tapos ng maligo, dyan na po tayo mag-a-apply ng up-up solution or yung salicylic acid. So, ganyan, dami-dampi lang po. Tapos, araw-arawin. Every after maligo, maglagay po tayo nun. Tapos, araw-araw. Wag po 3 times a day, wag po 5 times a day. Once a day lang po after po natin maligo. Okay? So, remind ko po sa inyo after po maligo. Saka po maglalagay ng ganun. Okay? Once a day lang po. So, yung sa husband ko nga po kasi is 3 days to 4 days, kung hindi ako nagkakamali, 3 to 4 days na wala na po talaga yung up-up niya. At mula nun, hindi na talaga bumalik sa awa ng Diyos. So, yun po ang naging resulta sa amin. Nakatulong po talaga sa amin yung salicylic acid up-up solution. Tsaka, sino bang nag-recommend sa amin nun? So, ang nag-recommend sa amin nun is yung pharmacist lang, yun din ata ng Watson. Or nung nagbibenta sa Watson, sila po yata yung refer sa amin na bumili ng ganun. Kung hindi ako nagkakamali, hindi ko na kasi masyadong naalala, matagal na. Pero parang sila po yata yung nag-refer sa amin na bumili ng ganun. Okay, so yun po. At yung iba din naman na may iba din naman akong alam na ginagamit na pangtanggal ng up-up is yung agwa. Kung alam mo yung agwa color blue, yung pag nilalagay sa sugat is bumubula. Agwa oxinada ba yun? So, yun yung alam ko na ginagamit ng
ng papa ko noon na yung may up-up siya sa likod, ginagamit niya, nilalagay niya is agwa oxinada. Hindi ako sure kung naging effective sa kanya or hindi. Hindi ko maalala. Basta, ang naalala ko lang is yun yung ginagamit niya na pangtanggal ng up-up sa likod niya. Kasi sobrang dami ng up-up sa likod ng papa ko dati. Pero wala, ngayon, hindi ko na nakita na may up-up siya. Parang wala na. So, yun lang yung may share ko sa inyo. Hopefully, nakatulong to. Ni-live ko na kaagad para wala nang edit-edit. Diretso na. So, yun na nga. So, salamat sa panonood and I hope na nakatulong at naging informative tong video na ito para sa inyo. Kung meron pa kayong katanungan o mga hindi ko masyadong napaliwanag, no, i-comment nyo lang po below. Mag-comment na po kayo, magtanong lang po kayo at subukan po nating sagutin yan sa kaya nating sagutin, no, sa abot ng aking makakaya. So, yun lamang po. Salamat po sa panonood and God bless all and see you on our next live video. Thank you. Hala. Ang jadi ko kabaw bitaon sa pagpaong. Ada.